kasi ang idol kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Iraragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurumbanahan ako mutupad. Kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong bundag, idol! Ako si Tito Bong! Aling Rizzy! Ay, Tito Bong! Ayusin mo yung pagka-pronounce ng pangalan ko. Tito Bong! Hindi ganyan, Tito Aling Rizzy. Bong! Oras na para i-welcome natin ang ating pinakamamahal na Pangulo. Gusto ko ikaw ang magpakilala sa kanya. Ako naman talaga, kasi akin lang yan, no? Let's all welcome my one and only, my loves, Pangulong Dagong! Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao, and maybe if I am really tired, I'll be tendering my resignation. I heard a while ago na may papalit na daw sa akin dito. Talaga ba? 2 years pa naman yung bago ka bababa sa pwesto mo, Pangulong Dagong, di ba? Pero pagod na kasi. Ibigay ko na lang kay Mang Kanor. Alam mo, Pangulo, Gusto mo, ma'am? Ibigay ko na kay Mang pag Kanor. nag-resign ka, doon ka na lang sa bahay ko, ha? Ibabahay na kito, ha? Ganun ba? Ayoko muna mag-resign na. Mamimiss ko kasi yung mga sumbongero at sumbongera, kaya ayoko manang mag-resign. Dahil lalong mamiss ko ang... To all the girls I've loved before. Ayan, mamimiss ko yan sila, kaya magsumbungan na tayo. Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng ating mga sumbong. Unang sumbong, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang ang kasamahan kong driver dito sa amin sa Asia Integrated Machine. Magpa-ads na kayo. Simula na makita nila na nakinig ako sa programa ninyo, nagsigayahan na rin kasi sila at sinisipa ko bakit daw na-addict na daw sila sa pakikinig. Si Cedric po ito ng Novaliches sa Quezon City. Cedric, it is a good thing na na-addict kayo sa IFM. Okay yan. Huwag lang kayong ma-addict sa ibang bagay because, my God, I hate drugs. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, Tito Bong at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang kambing namin dito. Bakit? Ayaw kasing uminom ng tubig kahit hingal na po siya. Ano po ba ang nararapat namin gawin? Si Jess po ito ng Plaridel, Bulacan. Ipadextrose mo, baka ma-dehydrate yan. Hindi pa naman naliligo yan. Yung kambing. Si Jess. Akala ko yung dextrose. May kumakain ng damo yan. Yung kambing. Si Jess nga. Kasi vegetarian na siya ngayon. Si Jess. Yung kambing. Hindi ba tamad maligo yan? Yung kambing? Si Jeff. Siniraan mo ba, Ate Chrissy? Nangangamoy ang hit na. Yung kambing. Si Jess nga. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, shoot mo na!
Ay, na-shoot na. Nasumbong. Mahilig ka talaga sa basketball player. Hindi, mahilig ako sa Pangulo. Nasumbong is from J.R. Bobier. Pangulong Dugong, Tito Bong, and Ate Kersey. Yes. Sumbong ko lang po itong boss namin. Bakit? Kapag babali kami, ayaw man lang magparamdam. Kapag may kailangan naman siya, ang bilis niya. Ano ba ang dapat gawin namin, Pangulo? You should do the reverse psychology. River? River? Reverse. Bungol-bungol naman ka, Bong. Reverse psychology. Ibig sabihin ko lang, ma'am, itong gawain nyo, pag babalik kayo, isabay nyo na pag may utos siya. Pag hindi siya magpabali, dahil takot siya na babali kayo, ay hindi na rin yan mag-utos. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. Lubus-lubusan mo na, Ate Chrissy. Okay, the sumbong is from La Diesman. Go ahead. Tito Bong, Ate Kersey at Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po itong asawa ko. Bakit? Ba't po ako ang lagi niyang pinaglalaba? Ano po kaya ang dapat kong gawin? Ano ba, Pangulo? Asawa ka eh, di ba? Siya daw lagi pinaglalaba. Lalaki ba ang naglaba? Just to be clear. Yes, lalaki. Brad, because ang binili na sabon ng misis mo ay panlalaki. Bumili kayo ng gamit na pambabae para hindi ikaw makalaba. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. Hello, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Tito Bong. Isumbong ko lang po sana ang aking pinakamamahal na partner na si Doris Turuan. Bakit? Kasi pag nag-drive mag-drive parang hindi Turuan siya mag-drive. Parang turuan siya mag-drive kaya lang hindi nga daw siya Ayaw niya. sa madaling sabi. Ano kaya ang nararapat kong gawin dito? Si Leo po ito. Next time kasi pag nagde-text kayo dito, ayusin nyo naman dahil nalilito din ang utak ko. Sige na. Kaloka. Ayusin niyo mag-text ha, kay baka humiwala yung paningin ni Tito Bong para ng alimango yan. Alam mo, sa totoo lang, pag asawa mo, Brad, alam mo ba disadvantage yan? Advantage in a sense. Pag tinuruan mo yan, pwedeng in emergency cases, may magdadrive. Yun. Pero, disadvantage, pag pumunta ka kinakumpare o saan ka pumunta, pwede kang sunduin. Marunong ka mag-drive, ma'am? Yes, I know how to drive. Why? Kaya nga ayaw ko sa iyo eh. Gusto mong i-drive kita. Isumbong Next. kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hello, Idol. Pangalan? Hello, What is your name? Hernani ng Taytay Rizal. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung customer ko. Kasi meron siyang sakyan na Fortuner. Ay, na-flat yung gulong, binorganize ko nung isang araw. Tapos, flat na naman kahapon. Ano ba bang dapat kong gawin dito? Dapat maging masaya ka kasi pumapasok ang income sa iyo. Income Kalbo yan. na kasi, Pangulo eh. Ha? Kalbo na kasi. Kalbo ang gulong? Yung driver. Pangulo, pag tubeless kasi, pwede yan pasakan. Bakit? Hindi ba tubeless? Tubeless po eh. Yung gulong? Hindi, yung ilong. So, basta okay lang yan, brother. At least may income ka. Yun lang. I-advise mo rin yung may-ari na kung maaari, palitan na niya. Yung gulong. Yung driver.
Paano yan? Wala nang magmamaneho. Dahil papalitan na ang... Driver? Hindi, yung gulo. Sige, Hernani, ingat ka dyan, ha? Ako, Pangulo. Lamat. Isa bang sumbong? Tawag ka lang, Idol 09. 16897-5365. Ito po ay sumbong mula sa ating pinakamamahal na idol. Isang sumbong, Ate Chrissy. Oh, the sumbong is... okay. Hello, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Isumbong ko lang yung aso at pusa namin. Bakit? Lagi po kasi silang naghaharutan tapos biglang nagdidilaan. Pareho po kasi silang lalaki. Ang sarap naman nun. Nainggit bigla si Tito. Alam mo, meron silang tinatawag natin na MU. Mutual Understanding. Sana all may ka-MU. Mga hayop ganoon din yan, ma'am. Tayo kaya, Pangulo, kailan tayo magiging MU? Ikaw yung pusa. Ako. Ikaw yung kambing. Okay, ganyan. Ipapalabas ko ang dila ko. Sige nga. Uy, parang isa pa nga, Bong. Uy, pamilyar. Parang nakita na kita sa video. Sure. Isa pang sumbong, Ate Chrissy. Shoot mo na. Okay, the sumbong is from Jeff Fernandez. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy, susumbong ko lang po ang sarili ko. Bakit? Bakit po ang pogi ko? Diyos ko. Ew. Ambisyoso. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Tito Bong. Isusumbong ko lang po sana ang mga bata dito sa amin. Bakit? Dahil po pag nagbabantay, isusumbong ko lang mga bata sa amin kasi po sila ang nagbabantay sa mga curfew dito. Kung makita na nila ang tagabantay, tatakbuhan na agad ng mga bata. Ano kaya ang narapat kong gawin sa mga bata? Si Tintin po ito ng Taytay Rizal. Tin, ang gawin nyo, instead of hiring other things, yung mga bata na lang ang i-hire nyo na tagabantay ng curfew. Total, sila man ang nasa labas. Pero more than anything else, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, gusto ko yung pangalang Tintin. Ano yan, baka aabot na naman tayo sa kulubot. At may color tayo. Hello, Idol, pangalan? Boy. Chick boy? Opo. Pwede sa chicks, pwede sa boy? Susumbong ko lang yung namin, yung pusa. Saglit lang. Familiar ka? Ikaw ba ang technician namin na si Jeblin? Chick boy, taga saan ka? GMA Cavite. GMA Cavite, okay. Opo. Ilang taon ka na? 45. Ha? 45. 45. Bakit parang tunog 50 ka na? Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang yung pusa namin dito, ayaw kumain. Bibigyan ko naman pagkain. Hindi masarap yung ulam mo. Lutuan mo ng adobong manok. Yan, gusto niya yan. Hotdog gusto ko, hotdog. Hotdog? O, bigyan mo. Ikaw, tuyo ka na lang muna, ha? Sige, salamat, brother. Sinuo ko mo dito yung concern. Ang bigat ng problema. Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Maayong udtong. Magandang tanghali.
Mag-orimos na tayo at sabay-sabay bigkasin ang Onod, bakag, onod, boto, laman, boto. Onod, bakag, onod, boto, laman, boto. mga nasa opisina, sina Gerald Febekbek, Ninyo at best friend ni Alan Pasqua. Lagi niyang kasamang magbike, lalo na sa kanyang mga ka-office mates, kahit wala siyang trabaho. Pero merong office mate. Sina Michael at Ivan, mga taga Trillium Garments. Araw-araw nakatutok sa atin. Si Daryl Laporo na lang ML. Anong klaseng ML? Ba yan, Daryl, magtino ka na Apple ng Indang, Cavite. At lalo na si Johan ng Naik, Cavite. Mga taga Cavite, si Miles po ito. Sumbong niya lang daw. Si Babsi, narinig niya na daw, tumawag daw sa kabila. Hindi niyo na kasi pinapatawag. Kaya doon naman daw sa kabilang istasyon tumawag. Saang istasyon sa bayan? Pangulo doon kay Papa Carlo. Isa pang nagpaorasyon. Patawagin Ngayong niyo kasi. buntag at mangod to kay Donis Miranda, kay J. Martinez, kay Earl John Gutierrez, kay Michelle Aniel Maglinte, kay J.M. Pasha, kay Patawagin Samantha niyo kasi. Pasha, giga na kay Patawagin niyo Calixtro Imelda. Patawagin niyo kasi. Paorasyon kay Arlene, kay Marvin, kay Shine, kay Catherine, pati na rin kay Patricia, at sa lahat ng nakalimutang batiin. Paorasyon din sa lahat ng nanonood sa atin. Patawagin kasi. Patawagin Si Michelle kasi. Clarianes, paorasyon sa family Hermoso, kay Makmak Kulitog, Sonny Boy Gracia, at sa family Matugas, Pacho, Rami, Tita Norma, mga bata na sila Alia, Nea at Angela. Pati na rin po kay Monique Para kang Zorca. nasaniban. Sa asawa nitong si Rufino Zorca. Parang nasaniban. At kay Jovert Bertodazo at Martino Talili at sa lahat din ng pamilyang Ortega dyan sa Taguig City. Si Jason Figueroa ng Noveleta, Cavite. Siya daw nakitambay ngayon. Kasama na rin sa mga nakikinig si Jasper De Vera, si Ana Marie Rosario Lahaw-Lahaw, si Earl John Gutierrez, pati na rin si Adonis Miranda na walang ginagawa. Sarado na. Ang Adonis? Hindi, white bird. Nasa Miranda. Nasa Miranda. Akala ko nagsarado na ang nagsarado na ang entertainment. Malay ko ba? Diyan ka naman ako pumapasok, Pangulong Dagon. Halata. Di ba, Ate Chrissy? Yan naman ang hang-outan natin. Revenyas, Noela Halina, Rexan Anyo, Jessel Aringo, Rosero Aquino, Karen Jamie, Elizabeth Nacionales, at kay Atenida, Loren Flores, kay Kuya Sak at kay Kuya Uno, kay Tansyong Rolyon, Ate Juliet Rolyon, George Simeon, kay sabi ni Tansyong ang kanyang rambutan daw ay Dax at Joe. Pero kung nakapasok ka sa Adonis, maraming ducks doon. Socks at sakadyo. Dahil dyan. Oras na mga idol para sa ating pinakamamahal na last talk. Wala, kinikilig si Ma'am. Si Ate Ano ba ang Chrissy. nahawakan mo, Ate Chrissy? Ducks, jutes o socks? Wala, nakita, may naalala lang. Umayos kayo dyan, ha? Pangulong Dagong. Dumaan na naman sa ibosing. Oy, nagseselos ka, Pangulo. Aminin mo. Pangulong Dagong. Hindi ako nagsiselos. At gusto mo rin sumama. Parang ganun.
Tamang-tama, Pangulong Dagong. Hiring ngayon. Dahil nagkulang ng dancer. Maiba tayo. Last talk, Pangulong Dagong. Hacienda o lapida? Asinda. Asinda na lang. Okay na ako sa asinda. Action, tagabalaka. Ate Chrissy! Yes! Mamili ka! Go! Anong klaseng lalaki ang gusto mo? Last talk, monkey o tangke? Gusto ko tangke para malaki. Gusto talaga ng ducks. Pangulong Dagong, eto ang mas matindi. Mamili ka, last talk, kandila o dila? Dila. Gusto mo dila? Dilaan kita. Grabe yung dila mo man, parang kandila. Pangulong Dagong, dagang salamat sa iyong mga kasagutan. Ate Chrissy, last talk. Go! Kalabaw o sabaw? Gusto ko kalabaw. Para pwede ko sakyan. Diba? Bongga. Gusto mo talagang araruhin ka. Pangulong Dagong, last but not the least, last talk. Go ahead. Mukhang dito ka na talaga mamili ng bonggang-bongga. Pangulong Dagong, last talk. Sino ang magaling gumiling? DJ o macho dancer? Sa totoo lang, DJ ba? mas magaling talaga ang DJ gumiling. Oh yeah. Ay, gusto ko yun. Iuuwi talaga kita. Tama na. Wag na kayo magpatugtog ha. Ayaw ko ng ganyan. Ayaw lagi. Ayaw ba? Pangulo, lalagyan ko ng 500. Tama na. Ako ba ang hahawak, Ate Chrissy, o ikaw? Sige. Pagbibigyan kita. Pass na. That ends our last talk, mga idol. Maraming salamat sa inyo mga suggested words. I-like nyo lang ang aking Facebook, Tito Bohong. Together with Ate Chrissy. Salamat Erlinda Baharias, Aistero, Manmix, si Queen Catherine, Chinita Sikula, Jan akala ko Karampatana pala. Elbisoli, salamat sa inyong lahat. Anyway, thank you so much. Si Tatay Jose Raimundo dyan sa Ubando. Mga taga Ubando, Bulacan, ingat po kayo. And musunod na Emotions on I with Daddy Dong at Iska Morena. Please, ito po si Pangulong Dagong. Please observe social distancing, proper hand wash, wear your face mask, face shield, upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:59 na. Marami na ang